Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng ube cheese pandesal. Kailangan natin ng 2.5 cups of flour, 1/2 teaspoon of salt, 3 tablespoons of sugar, 2 tablespoons of butter, 1 teaspoon of yeast, 1 egg, syempre ang pang-filling nating cheese, ang vanilla essence, optional ang ube powder, and 150 ml of milk. Yan lang ang kailangan natin. First, iinitin natin ang ating milk. Lukewarm lang ang kailangan natin sa ating milk, huwag sobrang init, hindi rin ganun kalamig para mag-activate ang ating yeast. Pag lukewarm na ang ating milk, paghahalu-haluin natin ang ating 1 egg, sugar, and ang ating yeast. Haluin lang natin. Then, takpan natin siya for 5 minutes para ma-activate ang ating yeast. After 5 minutes, ayan na siya, bumula na siya. Ilalagay natin gradually ang ating ube essence. Ilalagay natin ng salt sa ating flour. Then, 1/4 teaspoon of coloring powder. Yes guys, optional lang ito. Mimix na natin ang ating wet ingredients sa ating dry ingredients. Then, ang ating butter. Idlang natin ito for 10 to 15 minutes.
Okay na, i-form natin siya into ball. Natin ng oil ang ating bowl, then ilagay natin ang ating dough. Lagyan din natin ng oil ang ibabaw ng ating dough. Then, i-rest natin siya for 1 hour or more. After 1 hour, yay! Umasa ang ating dough. I-punch lang natin siya para ma-release ang ating air. Then, i-roll natin siya at hiwa-hiwain. Sa part na to, di ko makita yung aming pang-weight. So, make sure meron din kayo para mas pantay-pantay ang luto ng ating pandesal. Ipa-flat lang natin siya guys. Actually, huli ko na lang naalala na meron pala kaming rolling pin. Then, maglalagay tayo ng cheese and ipo-form natin to into ball. Then, i-coat natin siya ng breadcrumbs. Para ko guys, gumamit ako ng crushed graham. And ilalagay na natin siya sa oven for 20 to 25 minutes with low fire, like 180 degrees lang. At ayan na ang ating ube cheese pandesal. O diba ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!